Bangko. Boy. Oy, bahay ko yun. Magkabit ka na doon. Ah? Ano yan? Kabuang. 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 Dalag ka no? Katundaan mo ba ano?
Tandaan, pero 150. Tandaan, 150. Dapat rin mga gari. Hindi ka na bawa. Hindi ka na bawa. Ano pa? Ito dito. 150 po, sir. 150 po. Okay. Ano? Daw? Hilo pinagpundaan. Ha? Nagpari mo na dyan ang pundaan mo. Kaya rin. Ayun.
plus, ano, E5. Dollar dito ng kilo. 140 ka na yan.
Balik ka. Ilapin magkatabi siya. Pusahan na Illinois. Padala ko siya kung ano din. Yung duluan na Ano? sekarang mas mama muli kan sana sudah mali. Mari yung mga kilo kayo. Hindi pa ulit sa may pagduda pagka gusto may kapag ini ka pareho ala sa ayun din ito ko mo tapos sa ulit na siya ulit na siya doon ko yan ako lang dahil sa mga iyan mag-auli sa nila Noy, uli, ubos. Dahil kung sa next month. Ang bayan. Padagis ko.
Oh, iba man ini. Ano ini? Sura niya? Yan ang sinagawa. Yo. Yeah. Ini tiap mo yung mga pundahan. Raman ah. Ikan 50 gram. Para 150 gram. Duwang apat bali anong na kilong nilo plus ini. Ikan 50 gram. 100 gram. Point. Yain na lang na maubos ka. Nakalain na maduwa si Sir. Kung dahil, What? Yeah. Eight point five double sa nila. dahil yung karoon ko, mahal. Kapula ito doon na, inot. Itong saro no, lain ba itong saro?
Ha? Nag-ibli 1 lumakas yung Philippines.